Hi, ako po si Travis Kraft. Welcome sa kusina ko. Ngayon, magluluto tayo ng isang paborito ng mga Pinoy, ang Maja Blanca Mais. Ito ay masarap na panghimagas pagkatapos mong kumain ng Adobong Manacc. Kailangan natin ng 3/4 na tasa ng cornstarch, 3/4 na tasa ng asukal na puti, 15 ounces ng sweet whole kernel corn, 4 na tasa ng gata or coconut milk, 3/4 na tasa ng fresh milk, 14 ounces ng condensada o condensed milk, 5 tablespoons ng toasted grated coconut. Una, ilagay ang gata sa kawali. Painitin at hintayin kumulo ang gata. Kapag kumukulo na ang gata, haluin ito. Ilagay ang condensada o condensed milk. Ihalo ang asukal na puti. Tiyakin mabuti ang pagkakahalo ng mga sangkap. Ilagay ang sweet whole kernel corn. Haluin, tapos lutuin ng 5 hanggang 8 minuto. Ngayong naman, paghaluin natin ang cornstarch at gatas o fresh milk. Ibuhos ang mixture ng cornstarch at gatas. Haluin ng mabuti hanggang maging sobrang malapot na ito. Ayan! Sobrang malapot na! Palamigin ng konti. Dahan-dahang ilagay sa molding tray. Pantayin at ayusin ito para magandang tingnan. Ilagay sa refrigerator ng 1 oras. Pagkatapos, ibudbud ang toasted grated coconut. Hayan, handa na ang Maja Blanca. Kainin na! Ang sarap-sarap!